Nitong September 10, inanunsyo ng pamunuan ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital na punuan na ang kanilang COVID-19 ward. Dahil dito, pansamantala munang tigil sa pagtanggap ng COVID-positive patient ang pagamutan. Ang naturang pasilidad ay may 481 bed capacity na laan para sa mga severe to critical COVID patient. Ayon kay JBL Hospital Chief Dr. Montserrat Chuchoco, uunahin muna nilang mailipat sa COVID ward ang 57 pasyente na kasalukuyang nasa emergency room at 2 makeshift tent sa labas ng pagamutan. Gustuhin man umanong i-accommodate ng ospital ang lahat ng pasyente, kailangan naman nilang bigyan ng agarang atensyong medikal ang mga malulubha ang kalagayan. Naisin man umano nilang magsagawa ng expansion, subalit sagad na ang kakayanan ng ospital upang gawin ito. Noong Marso, 255 ang bed capacity sa kanilang COVID-19 ward. Pagpasok ng Abril, nag-expand sila sa 327 beds. At nitong Mayo, muli silang nagdagdag ng mga kama upang tugunan ang tumataas na bilang ng mga nagpupositibo sa COVID-19. Pagpasok ng buwan ng Mayo, 381 na ang inilaang COVID beds ng ospital. At sa huling expansion, karagdagang 100 kama ang inilagay sa COVID ward. Nag-abiso rin ang JBL Hospital sa publiko na makipag-ugnayan sa kanilang mga provincial referral hotline numbers para sa mga pasyenteng nakararanas ng mild to moderate symptoms. Samantala, nanawagan si Executive Secretary Salvador Mijaldea sa mga opisyal na ang mga kahalintulad na problema ng JBL Hospital at COVID-19 response ang dapat tutukan ng mga mambabatas. Marapat umano na sampahan na lamang ng kaso ang mga inaakusahang sangkot sa mga anomalya gaya ng overpriced COVID-19 pandemic purchases, kaysa nauubos ang oras ng Senado na dapat sana'y nakagagawa na ng batas para sa quick COVID response ng bansa. Nitong September 12, nakapagtala ng 21,411 na bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Ito rin ang ikalawang sunod na araw na pang-apat ang bansa sa may pinakamaraming naitatalang bagong kaso ng coronavirus sa buong mundo. Ang Central Luzon naman nananatili sa pangatlong pwesto sa may pinakamaraming naitalang bagong COVID-19 cases sa Pilipinas noong September 12 na umabot sa 2,250. Nangunguna pa rin ang National Capital Region at Calabarzon. Rainiel Pawid, SIL TV News.